Hello mga kabahay! Welcome to my channel, Bahay Panaderia. Ako po si Tita Rona. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, i-share ko po sa inyo ang recipe ko ng baked cheesecake. Alam ko po na marami na pong nakagawa sa inyo nito. Pero sa magkakaibang recipe at ingredients. At alam ko rin po na kahit paulit-ulit po natin gawin ito, hindi po tayo nagsasawa sa lasa. Kasi talaga naman pong napakasarap. Para po bang laging special ang araw kapag makakatikim ka nito. Sa recipe ko po na ito, wala po tayong komplikadong ingredients. Napakadali at napakasimple lang pong gawin. Basta sundin nyo lang din po ang mga ilang tips na ibibigay ko sa inyo. At pwedeng-pwede pa nyo itong pagkakitaan. Kaya tara mga kabahay, simulan na po natin. Para po sa ating crust, ito po yung kailangan natin. Pagsamahin po natin ang crushed graham, sugar at melted butter. Pwede po kayong gumamit ng any biscuits na gusto nyo. Kahit po yung mga biscuits na may filling sa gitna, pwede po yun. Tanggalin nyo lang po yung pinakang filling at durugin nyo pong mabuti. Pwede na po yun. Haluin lang po natin mabuti ito hanggang sa makoat ng butter yung ating graham. Pwede pa rin po kayo mag-add ng melted butter dito hanggang 2 tablespoon para po talagang kapit na kapit at buo yung ating crust. Ilagay na natin sa ating baking pan. Ang gamit ko po dito ay removable pan na 10x3 ang size. Pero pwede po kayong gumamit ng ordinary pan lang. Lagyan nyo lang po ng parchment paper para hindi po kayo mahirapan tanggalin yung cake. I-press lang po natin, gamitan nyo po ng kahit na anong bagay. Baso man yan o bowl, basta pantay po yung pinakang ilalim na gagamitin nyo para po pantay yung ating crust. Gamitan nyo na rin po ng kutsara para masiksik yung tabi. At pagkatapos po nito, set aside po muna natin o di kaya naman pwede rin nyo muna ilagay sa ref para tumigas ng konti ang ating graham. Ilagay natin ang sugar sa cream cheese at i-beat natin sa low speed hanggang maging creamy at smooth ang ating cream cheese. Mga kabahay, importante po na room temp na ang ating cheese bago gamitin o bago natin i-beat para hindi po mahirapan yung ating mixer. Ito po kasing akin, hindi po masyadong malambot. Kaya para medyo nahihirapan sa pag-ikot ang aking mixer. Medyo matigas pa po ito. Mas maganda po na ilabas nyo na sa ref ng 1 oras o mas mahigit pa bago nyo gamitin. Beat lang po natin ito hanggang maging makinis at dapat wala pong buo-buong cheese ka makikita. Kapag okay na, ilagay na natin ang egg. Paisa-isa lang po ang paglalagay habang umiikot pa rin ang ating mixer sa low speed. Kung wala naman po kayong mixer, don't worry, pwede rin naman po ang mano-mano lang ang pag-mix. Gamitan nyo lang po ng wire whisk at samahan nyo na rin po ng konting tiyaga at makukuha nyo po ang pagka-smooth ng ating cheese. Sa egg naman po, large size po ang gamit ko. Pero kung small size lang po ang available sa inyo, pwede po kayong mag-add ng isa pa, gawin nyo pong 5 pieces. At kung medium size naman po ang available sa inyo, okay na po ang 4 kahit hindi na po kayo magdagdag. Panghuli po natin ilalagay ang cornstarch. Ito po ay optional, kung wala po kayong available okay lang. Pero mga kabahay, ang cornstarch po ay isa sa nakakatulong para hindi mag-crack ang ating cheesecake. Kaya nasa sa inyo na po yan kung maglalagay po kayo o hindi. Kaunti lang naman po ang kailangan dito. Huwag po natin kalimutan na scrape ang side ng bowl para sigurado po tayo na walang maiwan na buo-buo at talagang maging smooth ang ating cheesecake. Beat lang po natin ito sa low speed pa rin hanggang sa maging makinis na ang ating butter. Mag-ready po tayo ng aluminum foil kasi lulutuin po natin sa water bath ang ating cheesecake. Ibuhos na natin ang ating cream cheese butter sa ginawa nating crust kanina. Tamang-tama lang po ang recipe na ito sa size na 10 inches na round pan. Pwede rin naman po sa 9 inches o 8 inches, kaso magdadagdag na lang po kayo ng baking time sa pagluluto. Pantayin natin ang ibabaw at ibalot na natin ng mabuti ang foil sa ilalim at side ng pan.
Siguraduhin niyo po na hindi makakapasok ang tubig sa ilalim. Pero mga kabahay, kung ang gagamitin niyo po ay ordinary pan, hindi niyo na po kinakailangan balutan ng foil. Ito pong prosesong ito ay para lamang sa removable pan o dun po sa mga natatanggal ang ilalim. Kailangan po natin ng isa pang malaking baking pan na kasya itong round pan na gamit natin. At lagyan po natin ng bagong kulo na tubig. Kahit po mga half inch lang ang taas ng tubig, pwede na po yan. At i-bake na po natin sa preheated oven na 350 degrees Fahrenheit ng 15 minutes. After ng 15 minutes, i-lower po natin ang temp ng oven sa 300 degrees Fahrenheit at continue po natin i-bake sa loob ng 50 to 60 minutes. Iwasan nyo po na ma-overbake para hindi mag-crack ang ibabaw ng ating cheesecake. Malalaman po natin na okay na at luto na kapag napansin nyo na nag-pop o umumbok na ng konti yung sides ng ating cake. At yung pinakang gitna ay parang malambot na gelatin. Kapag gano'n na po ang texture ng ating cheesecake, pwede nyo na pong i-off ang oven. Pagkatapos maluto, huwag nyo po munang tatanggalin sa water bath. Hayaan nyo po muna hanggang sa lumamig ang ating cheesecake. At kapag malamig na po, takluban po natin at ilagay muna natin sa ref ng 4 na oras o mas higit pa. Pero mga kabahay, mas maganda o inirerekomenda ko po sa inyo na overnight nyo po ilagay sa ref para po ma-achieve natin ang pagka-velvety at creamy ng ating cheesecake. Eto na po, overnight na po ito sa ref. Pwede na natin tanggalin sa pan. Para po mas madali pong matanggal ang cheesecake sa pan, gumamit po tayo ng kutsilyo na inilubog sa mainit na tubig. Punasan ng tissue or malinis na kitchen towel. Ganito rin po ang gawin nyo every time na mag-cut kayo ng cheesecake para po maging malinis ang bawat slice ng cake. Maglagay po tayo ng toppings na gusto natin. Optional na po ito. Kahit po walang toppings yan, ready to eat na po itong ating cheesecake. Pero syempre, mas nakakadagdag yummy kapag may toppings. Marami po tayong pwedeng ilagay dito. Bahala na po kayo kung ano po ang gusto nyo. Etong sa akin, fresh strawberry po ang inilagay ko. 250 grams po yan. Iniluto ko sa asukal at tubig ang kalahati. At yung kalahati naman pang decorate na on top. Paalala po mga kabahay na ang pagbe-bake ng cheesecake sa water bath ay mainam o mas maganda kaysa sa ordinary na pagbe-bake lang. Sa water bath po kasi makakasigurado tayo na maiiwasan talaga ang pag-crack ng ibabaw ng ating cheesecake. At isa pa mga kabahay, wag na wag nyo po munang ikakat ang cheesecake after na palamigin sa water bath. Kasi po ang magiging texture niyan ay para lamang malambot na custard o leche flan. Hindi po magiging firm na katulad nito. Kaya required po sa cheesecake ang paglalagay muna sa ref bago po iserve. Ayan na mga kabahay, ito na po yung pinakahihintay ko sa lahat, ang tikiman portion. Mga kabahay, kitang-kita nyo naman, itsura pa lang talagang itsura pa lang, alam nyo na masarap. Diba? Ayan. Napaka-smooth po nito. Di mo akalain, napakadali lang po palang gawin nito. Ano? Kabahay, titikman ko na, talagang di ko na mapigilan. Wow! Wow! Literal na natutunaw sa bibig. Sobrang sarap. Naku! Gawin nyo na ito at sigurado akong maa-addict kayo. Sobrang sarap po. Isa pa po. Sobrang sarap. Grabe. Wala pa akong masabi. Kundi talagang masarap. Literal po na natutunaw sa bibig. Yung pong crust, hindi po siya, kaya hindi po ako naglagay ng masyado ng asukal, hindi siya masyado matamis. Kasi yung unang gawa ko nito, 2 tablespoon na asukal ang inilagay ko. Ngayon, 1 tablespoon lang. Tamang-tama lang po, hindi siya ganun katamis.
At saka yung asukal po dito sa cream cheese, tama lang din po yung 1 cup. Huwag nyo na hong babawasan at huwag nyo na rin dadagdagan. Tamang-tama lang po, saktong-sakto. Hindi ko mapigilan, mga kabahay, pasensya na kasi sobrang sarap po talaga. At saka sa totoo lang po, ito na lang talaga yung natitira. Kagabi ko ito ginawa. Kailangan po kasi talaga ito ay magdamag sa ref bago nyo po kainin. Hindi po siya po pwede na pagkaluto kaagad. Hindi po, talagang ilalagay po muna natin sa ref. Magdamag, mas maganda po. Ito na lang po yung natira. Hindi na po namin napigilan talaga. Kasi mga anak ko talagang favorite nila ito ngayon. Sobrang sarap. Grabe. Hindi ko mapigilan. Mga kabahay, hanggang dito na lang po. Kung kayo po ay baguhan dito sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe na rin po kayo para lagi po kayo updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.